Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Ito po ang Top Secrets. At sa hapong ito, meron na tayong top secret sharer. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Magandang hapon po, DJ Rocky. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ken na lang po sana. Ken, ilang taon ka na? 23 years old, DJ Rocky. 23 years old. Sang lupalop ka naman galing, Ken? Sa Manila po. Manila. Alright, Ken, di na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Ken, 23 from Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, DJ Rocky, ay namatay po yung papa ko sa panaginip ko and then nagtotoo po siya sa totoong buhay after mga 3 months lang po. And then hindi ko po siya masabi. Kaya ito po ay isang secret kasi hindi ko po siya masabi sa parents ko kasi may paniniwala po sila na bakit hindi ko sinabi. Kung sinabi ko po sana is baka naligtas pa namin yung tatay ko sa kamatayan niya. Kasi may paniniwala po sila na pag nananaginip daw po ng ganun, it's like kailangan sabihin para hindi daw po matuloy. Kasi yung papa ko po is like sobrang bait niya po talagang tao. It's like siya nagpaaral sa amin tatlong magkakapatid. And ginawa niya po lahat para mapag-aral po kami. And hindi ko po matanggap or may pagsisisi po sa part ko na napaginipan ko po yun. Na hindi ko man lang nakita na pwede magkatotoo. Alam mo, DJ Rocky, nung mga times po na nananaginip ako, sobrang iyak po ko ng iyak that time. Nung time Sa ba na yun, panaginip nasa ko na- bahay ninyo ikaw? Opo, that time po sa bahay po ako natutulog. Okay, nung time na yun na naginip ka, buhay pa ang papa mo. Buhay pa po yung papa ko. Okay. Opo. Describe mo sa amin yung napanaginipan mo tungkol sa papa mo. Yung napaginipan ko po sa papa ko is like, nung natutulog po ako, sobrang bigat po ng nararamdaman ko. At may nakita po akong, kasi yung bahay po namin is nasa plaza po siya. And may nakita po akong kabaong sa plaza. Then nung pagkatingin ko po dun sa kabaong, nakita ko po yung tatay ko, yung mukha mismo ng tatay ko, na sobrang kinaiyakan ko nung time na yun, nung sa panaginip ko. Tapos bigla po ako nagising from there nung nakita ko po yung mukha niya. And bigla ko po siyang hinanap. Tinanong ko po siya sa mama ko kung nasa na yung papa ko. Sabi ko po gano'n. Tapos bigla siyang lumabas. Bigla po siyang pumasok ng pinto. So nakita ko na buhay pa yung papa ko. So nagkaroon po ng ease sa feeling ko na ay buhay pa pala yung papa ko. Pero hindi ko naman po akalain na mangyayari po is mamamatay siya after just 3 months. I'm so After sorry ko to hear that, Ken, no? Na nawala na yung papa mo. Pero pwede bang malaman, Ken, kung ano yung kinamatay ng papa mo? Bali, kinamatay niya po is like, nagkaroon po siya ng leptospirosis. And yung sakit niya is kala namin normal na lagnat lang po and hindi po namin alam na gano'n na po pala kalala yung nararamdaman niya. And gano'n po kabigla yung pagkawala niya sa amin. Parang in a span of 1 week lang po, hindi po namin nalaman na gano'n pala yung kahahantungan nung sakit lang, nakala lang namin is normal lang po. So sa hinagap ng lahat, parang hindi mo akalain na kukunin na siya bigla ng may kapal dahil pakiramdam ninyo, normal na sintomas lang ng may sakit yung nakikita ninyo. Tama ba? Opo. Parang lagnat lang po kasi hindi po namin na-anticipate na leptospirosis po siya. Kasi yung mga sintomas lang po is lagnat, tapos sakit lang po ng pangangatawan. Kala po namin over-fatigue lang po siya sa work pero
Di po namin alam na may leptospirosis na po pala siya, tapos Mm. yung puso niya po pala ay tawag dito, kailangan niya po palang operahan agad sa puso kasi inatake na po yung puso niya ng sakit. Mm. So itong leptospirosis, 'di ba? Ito yung sakit na nakukuha kapag may open wound ka tapos na nagkaroon ka ng parang contact doon sa ihi ng daga, tama ba? Yes po, DJ Rocky, lalong-lalo na po ngayon yung sobrang sa mga baha po, dun po siya nakukuha sa mga baha na Hmm. contaminated po ng ihi ng daga. Puwede Mm. po siyang pumasok sa balat or puwede po Mm. siyang ma-intake 'pag Mm. hindi po natin alam kung ano po yung mga naiinom natin Oo. So, or kaya nakakain natin hindi niyo pagkain. na sugod sa ospital si papa mo kasi nga inisip ninyo normal na sintomas lang, tama? Opo, ang nakita po kasi nung nagpa-check-up po siya ay after 3 days po kasi dinala po siya agad sa clinic para i-check-up kung ano po yung kalagayan niya. So, nakita po ay parang yung sinabi niya lang daw po kasi masakit yung pangangatawan niya, ganyan. So, Mm. binigyan lang po siya ng gamot ng doktor pero Mm. hindi po siya ni-lab test Mm. para malaman kung ano sa dugo, gano'n, kung may Mm. sakit ba siya talaga inside. Mm. Ken, kung puwede lang din itanong 'no, saan binawian ng buhay yung papa mo? Binawian po siya ng buhay sa ospital po sa East Avenue Mm. Medical Center. Nandun ka ba nung mga panahong nag-aagaw buhay na siya? Yung mga panahon po yun is nasa work po ko, and then bawal po talaga kasi ito pa po, bawal po kasi pumasok yung mga bisita 'pag gabi na sa mga ospital. So, nandun po kasi yung mama ko. Tapos, hindi po cellphone yung mama ko, so nagpa-text lang po siya dun sa katabi nilang bed, and sinabi is na tinubuhan na daw po yung papa ko. Ang akala ko po is like ida-dialysis na siya kaya po siya tinubuhan. Mhm. Pero not knowing na pagkapunta ko po dun is like masaya pa po ako na, makaka-recover na yung papa ko kasi da-dialysis na siya. Yun po ang thinking ko pagkatapos pong i-text na tutubuhan na po siya. Pero nung pagkarating po namin dun is like tinubuhan na po pala siya dun sa hininga niya, and yung technology na lang po ang nagpapaandar ng kanyang buhay. So, nabigla po ako in that sense na wala na, hindi na po namin makausap yung papa ko kasi before po ko pumunta ng work nakakausap ko pa po siya and malakas pa po siya. Mm. And yung time po na yun bawal pumasok yung mga visitors, Mhm. pero nagkaroon po ako ng time para pumasok, nakapuslit po ako sa ospital Mhm. nang hindi nakikita ng mga gwardiya. Mm. Anong sabi mo kay papa mo? Ang naisip ko lang na nagpapasalamat lang po ako sa lahat ng mga aral na binigay niya sa'min, sa pagpupursige na mapagtapos kaming lahat, Mhm. na Mhm. ngayon po is like dalawa na po sa mga kapatid ko magtatapos na, and ako po is magtatapos na din po this year. Mm. So, very grateful lang po ako sa kanya sa Mm. buhay na binigay niya sa'min and Mm. sa mga pangaral and sa pagpupursige niya na mabigyan kami ng maayos na buhay. Mm. And Ken, nung tuluyan na ngang kinuha ng may kapal yung papa mo, pumasok din ba sa isip mo na sana nasabi mo yung panaginip mo sa kaanak mo? Opo, pumasok po talaga sa isip ko na, what if sinabi ko po siya sa papa ko, baka nagkaroon po siya ng idea na baka mamamatay na po siya or baka magkaroon po kami ng gawin 'no, para hindi po matuloy Mhm. yung ganong mangyayari sa kanya, pero hindi po talaga pumasok sa isip ko na magkakatotoo po Mm. yung napaginipan ko. The reason na takot po ako every night na managinip 'pag may napapaginipan po ako na namamatay, sinasabi ko na po talaga agad sa Mm. kanila Mm. para at least na mais po yung ano, sabi nga po nila 'pag nanaginip daw po ng gano'n, kakagat daw po sa puno para yung puno daw po yung mamatay, hindi daw po yung tao napaginipan, gano'n daw po. Mm.
Ken, at naiintindihan namin no, na dumadating talaga sa punto ng isang tao na hindi niya agad masabi yung bagay na yun sa taong mahal niya kasi nandun yung paniniwala at pagtitiwala na baka hindi naman mangyari yun. At sabi mo kanina, no, Ken, na yung kamag-anak mo o yung kapamilya mo, walang kaalam-alam, 'di ba? Na nanaginip ka ng ganun. Gusto ko lang matanong, Ken, kung may pinagsisisihan ka ba doon sa parte yon at araw-araw ba naiisip mo yon na sana sinabi ko pa rin hanggang ngayon? May pagsisisi po sa part dapat talaga sinabi ko pero wala na po ako magagawa eh. Parang nil-lift up ko na lang po sa Lord na if time niya na po talaga time niya na, wala na po ako magagawa. Baka paiwating na lang po siya ni Lord sa akin na Mm. baka matatapos na yung buhay ng papa ko, kailangan ko na mag-step up kasi parang after po nun, nagkaroon po ako ng mga opportunity na makakatulong sa pamilya ko. So, parang hineds up na po siguro ako ni Lord sa mga mangyayari in the future. Ganun po yung Mm. naisip ko. May a little bit na pagsisisi po siya pero wala na po talaga ako magagawa sa nangyari. Mm. So, hopeful na lang po ako in the future na sana nakabantay siya and alam niya na ganun po yung magkakainatnan ng pagkamatay niya. Mm. And Ken, kung meron kang mensahe ngayon sa papa mo na pwedeng makatawid sa kanya itong mensahe mo, anong ibibigay mong mensahe sa kanya as if nakausap mo siya ngayon? Ang sasabihin ko lang po ay, Papa, maraming salamat po sa lahat ng tulong na binigay niyo sa amin, magkakapatid, sa pagpapaaral sa amin ng maayos, sa pagpupursige, pagiging mabuting ama na mahirap hanapin sa panahon po ngayon, no? Na naging matapat po siya, na pakikisama sa aking mama, tapos sobrang bait niya po sa aming magkakapatid. In a way na like parang lahat gagawin niya para lang magkaroon kami ng maayos na buhay. So maraming salamat. And hindi ko po talaga sinasabi sa mga tao pero I love you, Papa. Ken, Hello po, DJ Rocky. okay lang umiyak ha? Kung naiiyak ka, ang galing din ng ginawa mo, ginanon mo yung, parang yung hawak-hawak mong cellphone, binaba mo, no? Nung paiyak ka na, parang, ganyan. And, Dalayo oo, isang mahigpit na yakap sa'yo, Ken. Maraming salamat po, Mm-mm. DJ Rocky. Mm-mm. And, hopefully, no, maging inspirasyon ka sa iba na nagpapatuloy sa buhay kahit merong isang taong nawala, isang malaking parte, 'di ba, ng buhay nila na nawala. May gusto ka pa bang sabihin, Ken? Parang wala na, DJ Rocky. Maraming salamat po. Nakatulong po yung programa nyo para may lubas po yung mga secrets ko in life. Mhm. And Hindi ko po maraming salamat sinasabi. din. Maraming salamat din, Ken, sa pagbabahagi ng iyong sikreto. Ay, so ganun pala, no, kapag nakapanaginip ka ng isang masamang pangyayari sa isang tao, magsabi ka agad sa kanya, no, nang sa gayon makontra mo kung ano man yung magaganap sa kanya. Ken, pwede ba ako magpahula sa'yo? Charot! Magiging milyonarya ba ako? Sige, check mo nga sa DJ panaginip Rocky, mo. natatakot na nga ako eh. Pero ipagdarasal namin na makatulog ka gabi-gabi at sana hindi trauma yung naging hatid sa iyo ng pagkamatay ng papa mo kasi yung dating kasi sa iba ng ganong klaseng pangyayari parang nakakatrauma siya na para bang ayaw mo nang matulog kasi baka may mapanaginipan ka na naman na mahal mo sa buhay tas makikita mo siya sa isang casket at napakasakit nun sa puso kasi para bang sinasabi sa'yo ng mundo na ito na yung posibleng mangyari. And hopefully, through the power of prayers and our God Almighty, no, ay maibasura, diba, kung ano man yung tumatakbong negatibo sa utak natin. Alright? Thank you, Ken. Mabuhay ka hanggat Maraming gusto salamat mo. po, DJ Rocky. Yep. Metro's #1 Love Radio. Basic!